Governor Espino nagsampa ng petisyon para sa TRO laban sa PNP Provincial Director. Isang Pangasinenseng OFW na damay sa mga inataking mga Taiwanese nationals. At good news, GBG meetup ginanap sa Kalasyaw, Pangasinan. Masantos siyang araw. Ako si EJ Danga. Nagsampa ng petisyon para sa Temporary Restraining Order o TRO si Governor Amado T. Espino Jr. laban kay Philippine National Police o PNP Provincial Director ng Pangasinan na si Police Senior Superintendent Marlu Chan noong nakaraang Biyernes. Ang petisyon na isinampa ni Espino sa Regional Trial Court sa Lingayen ay ang pagpapatanggal kay Chan bilang Police Senior Superintendent ng Pangasinan dahil umano sa paglabag nito sa batas. Nakasaad sa TRO na nakabatay sa Section 51 ng RA 6975 o mas kilala bilang Department of the Interior and Local Government Act of 1990 na isinampa ni Espino kay Chan na may kapangyarihan ang gobernador na mamili ng tatlong opisyal na kayang gampanan ang posisyon bilang PNP Police Provincial Director. Si Chan ay nakaluklok sa pwesto noong December 2012 hanggang May 10, 2013. Ngunit nabigyan siya ng permanent appointment ng Police Chain of Command noong nakaraang Mayo kung saan hindi ipinaalam sa provincial government na ikinagalit naman ng gobernador. Matatandaan na hindi lamang isang kaso ang inaharap ni Chan dahil noong kasagsagan ng eleksyon ay sinampahan din siya ng complaint sa ilalim ng Civil Case 19270 dahil sa pagiging biased sa ibang kandidato noong halalan. Malaki ang tsansa na maalis na sa pwesto si Chan dahil halos lahat ng mga alkalde sa Pangasinan ay pumirma sa nasabing petisyon. Samantala, sa ibang balita, isang pari umano sa Umingan ang dinakip ng otoridad dahil sa pagtatago ng mga bala. Ang nasabing pari ay nagpakilala bilang si Father Glennon Gimbal ng Ancient Church of the East sa Barangay Flores, Umingan. Si Gimbal ay tubong basilan daw at may 3 taon na naninilbihan dito bilang pari. Inaresta si Gimbal ng Provincial Public Safety Council o PPSC na kumpiska sa kanya ang mahigit 50 bala ng kalibre 45 at 9mm na baril kasama ang mga basyo at magasin nito, pati na rin ang siyam na balang 38 caliber revolver. Ngunit wala namang nakuwang baril ang mga otoridad. Ayon kay Gimbal ay nabili na sa kanya ang mga baril na iginiit niyang kumpleto sa papeles, ngunit natuklasan naman na expired na noon pang 2012 ang permit to carry ng mga armas. Ang pagtatago ng bala ay sakop pa rin ng illegal possession of firearms and ammunition ayon sa pulisya. Isang makabuluhang seminar naman ang dinaluhan ng mga negosyante at ilang empleyado ng Kalasyaw Municipal Hall, ang Google Business Group Meetup. Hangad nitong mas mapalawak pa raw ang koneksyon ng mga businessmen at mas mapadali ang trabahong may kaugnayan sa computer at internet ng mga empleyado. Mayan Garcia para sa report. Isang napakagandang pagkakataon hindi lamang para sa mga negosyante, kundi pati na rin sa ilang empleyado ng iba't ibang sektor ang naganap na Google Business Group o GBG Meetup na ginanap sa Municipal Hall ng Kalasyaw, Pangasinan. Ang GBG ay tumutulong lalo na sa mga negosyante upang mas mapalawak pa nila ang kanilang koneksyon at mas makilala pa sila gamit ang internet at Google. Layunin din nitong mas ma-promote pa ang isang kumpanya sa pamamagitan ng mga ads sa internet. Mas napapadali rin nito ang mga trabaho lalong-lalo na ng mga empleyado. Natuwa naman ang mga dumalo dito dahil sa mga natutuhan nila at sa mga freebies na hinandog ng Google Business Group. Okay, the meeting was very informative and I think all of us here enjoyed especially the free giveaways. Okay, so maganda rin naman po yung seminar po ito kasi matutulungan po kami usually sa pag-update ng mga mapa namin and lalo na po sa mga business establishment. Yung nagustuhan namin ngayon sa Drive, yung sa Google Drive, at least kahit ngayon, kahit di ka magdala ng yung USB mo o ever na virus yung files mo, at least meron kang naka-reserve na backup na online. Check out. With regards to this Google, marami pa akong gustong matutunan tungkol dun sa regarding dun sa mga sa business, gaya ng pagmamapping ng mga
LGUs, yung mga hindi ko pa napupuntahan ng mga clients, yun yung gusto kong tutukan. So, right now, yun yung gusto kong matutunan. Kaya naman inaanyayahan ng lahat ng Google na sumama sa kanila for us to connect, inform, and inspire. Mayan Garcia para sa Pangasinan Watch. Muling nanguna ang abono party list sa Pangasinan noong nakaraang eleksyon. Ang party list ay nakabase sa Rosales at ito ay nakakuha ng 378,619 na boto. Ang APEC naman ang pangalawa at ito ay nakakuha ng 43,202 na boto. Ang Senior Citizens Party List ay napunta pa rin sa pangatlong pwesto na mayroong 32,654 na boto. Subalit dahil nga sa pagka-disqualify ay hindi mapupunta sa kanila ang House seat. Ito ay sinundan ng Bayan muna na nakakuha ng 29,157 na boto, OFW family na mayroong 28,159 na boto, at ang A-teacher na mayroon namang 26,929 na boto. Ang ikapito, ikawalo at ikasyam na pwesto ay nasungkit ng AVE, ACT, CIS, Buhay at Magdalo. Ayon kay Provincial Election Supervisor Marino Salas, 1,343,904 ang mga Pangasinense na bumoto mula sa 1,651,814 na registered voters. Ang abono ay sumali sa party list elections noong 2007. Ito ay kumakatawan sa pang-agrikulturang sektor na itinatag ni Engineer Rosendo So. Mga botanding naging atraksyon sa San Fabian Beach at lahat ng yan sa pagbabalik ng Pangasinan Watch. Tayo'y magsimula at muling itayo ang ating institusyon. Ito ang mensahe ni Governor Amado T. Espino Jr. sa regular flag raising ceremony ng lokal na pamahalaan ng Pangasinan noong nakaraang linggo. Lubos ang pasasalamat ni Espino sa mga Pangasinense na walang sawang sumuporta at nagdasal para sa kanya noong nakaraang eleksyon. Sa kabila ng maruming halala na nangyari, hinimok niya ang kanyang mga kawani sa Capitol na magsimula muli at maging palagay na ang loob dahil natapos na ang eleksyon. Nangako rin si Espino na ipagpapatuloy niya ang nasimulan ng kanyang administrasyon magmula pa noong 2007 sa tulong nila Provincial Administrator Rafael Baraan at Provincial Board na pinangungunahan ni re-elected Vice Governor Jose Ferdinand Calimlim Jr. Samantala, nagpasalamat din si Calimlim sa lahat ng sumuporta sa Team Espino at ininganyo ang lokal na pamahalaan na magkaisa para sa ikauunlad ng Pangasinan. Lumamang si Espino ng 554,000 na boto kay Alameda City Mayor Hernani Braganza at siya'y maluluklok sa July 1. Ayon kay Provincial Employment Services Office o PESO Chief Alex Ferrer, isang OFW sa Taiwan na tubong bantayan linggin ang nadamay sa mga inatake ng mga Taiwanese national. Sinabi pa ni Ferrer na nakausap na nila ang mga magulang ng biktima na kinilalang si Joey de la Cruz sa tulong ni PESO Desk Officer Elizardo Laureta na kinumpirmang maayos na ang kalagayan matapos ang ilang eksaminasyon. Kasunod ng pagbabawal ng Taiwan na mag-deploy ng mga Pilipino sa kanilang bansa dahil sa paniniwalang pinatay ng ilang miyembro ng Philippine Coast Guard ang isa nilang kababayang mangingisda, ay ang pag-aanunsyo ng PESO na itigil na rin ang deployment ng mga Pinoy sa Taiwan. Dagdag pa ni Ferrer, natuloy ang investigasyon sa kaso ni De La Cruz at pinayuhang mabuti ang mga Pilipino sa Taiwan, manatili na lamang sila sa kanilang mga tahanan. Samantala, nagbigay din ng makahulugang payo si Manila Economic and Cultural Office Chairman for OFWs in Taiwan, Antonio Basilio, na mag-ingat ang mga kababayan nating Pinoy dahil wala tayong magagawang direct intervention ng provincial government dahil national concern ito.
At mga butanding sa San Fabian Beach, naging atraksyon sa mga turista. Ang detalye, tinutukan ni Tintin Arcalas. Naging atraksyon ngayon sa mga turista ang San Fabian Beach, Pangasinan sa pagpapakita ng whale sharks o mga butanding. Ilang whale sharks ang naiulat na nagpakita sa nasabing dalampasigan. Tuwang-tuwa naman ang mga turista sa mga dambuhalang nilalang sa dagat na nakikipaglaro pa sa mga ito. Ngunit payo ng mga otoridad na huwag hawakan o sakyan ang mga butanding at iwasan ding ilapit ang mga bangka upang hindi masugatan ang mga ito. Matatandaan na mas nakikita ang mga butanding sa karagatan ng Sorsogon. Pero nito nga lang nakalipas na mga araw ay namataan ang mga ito sa San Fabian Beach. Ayon naman sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR ay lumilitaw ang mga butanding sa Lingayen Gulf lalo na kapag papasok na ang tag-ulan. Tintin Arcalas para sa Pangasinan Watch. At yan ang mga balitang nakalap sa aming patuloy na pagbabantay. Mga balitang hatid sa ngalan ng tapat na serbisyo at sa kaalaman ng karamihan. Mabilis, totoo at mapagkakatiwalaang impormasyon. Ako si EJ Dangla at ito ang Pangasinan Watch, ang mata ng publiko sa probinsya.